Andun kukunin ko. Saan? Ay! Sira? Ha? Nasirahan ka? Pinagawa ko. Reserva. Mahirap bumiya walang reserva. Kunin ko ngayon. Ay, ano to? Sige. Ouch! Ay, kiki. Ayun. Tingin na. Yeah. Automatic. Kaya nun pawak daw. Yan. Automatic. Isang ano lang. Oh, may tricycle. Animot muna tayong pili. Sige. Aray ko. Sige na. Meron pa? Ayun sa dulo, Mi. Ang dami. Doon. Ayan, oh. Dito, malayo na sa puno. Malayo na sa puno. O yan, oh. Nakakuha na kagad si Kuya Marlon, oh. Oh, na ito. B. Akin na. Ba't ang daming pili nyo sa inyo dito, Kuya Marlon? Hindi nga nakakaakit ng pili. Ha? Hindi nga ako nakakaakit ng pili. Ang dami, oh. Puro pulot lang. Ang dami talaga. Ito na, oh. Ayun, takin mo. Ay, no, ito nga. Oh. Dalawa. Ang dami. Andito nga, ang dami. Tatlo. Iniipon na siguro ito para sa atin. Inipon mo kaya nani? Iniipon niya ng tao. Yan. Ipon ba kayo nung matanda? Sarap, oh. Kain tayo. Pili. Dalawa, tatlo, apat. Ay, dami. Sarap. Ayun pa, dami yung Sarap. Grabe. Grabe. Pupurya buyag. lagayan ng tinata. Dito yung ipon. Lagayan ng Nakita ko nga tinata. dun, ang dami. Ha? Lagayan. Nang. Tinata. Anong tintak? Ilagay mo sa palad. Niyo. Ah. Ay, durog. Tamis-tamis baga, no? Sarap nga eh. Ang malaki bagang pili marunay doon sa may kanggusan, ano? Saan yun? Doon sa may kanggusan. Uy, akala ko ba mangi ka ng kanggus? Dahil mo ng ano. Layo. Magdala na lang? Dadalhin daw ni Marlon sa Merkules. Okay. Kala ko galyang. O, request ni Mami, Kuya Marlon, galyang daw. Ito, pwede ito? Inagasan, tapos ka. Hindi mo dadala sa ano. Sa Bunso California. pati ninyo itong kapatid. Bunso pati ninyo itong kapatid. Pag naagas to. May kapatid ka, di ka naman pamili ang bunso. Gagi. Bunso ninyo itong kapatid. Gagi. Hindi, akin na. Wala pa din. Yan o. Aman, nasa dahon pa talaga. Nag-ano kami, guys. Nilay. Takal kung di nakalayas. Pareho man tayong matagal. Ay, pero ako nakakapunta ako. Saan ka naglayas, me? Napanood ko si Aileen na naman. Kinuha na po namin yung pili mo. Ako taga-kain, oh. Taga-kain ako. Ang roll mo. Matagal mo ng roll yan. Ay, ginoo ko na sayang lang. Nahulog, natapon. Kung may ganito ka pala doon sa plaza ni Mami ay exercise ano? Taga-hanap-hanap ka lang ng laglag. Exercise na. Hi. Uy! Nag-ano kayo dyan? Tatatak. Sabihin ng mga taga saan kaya galing itong mga vlogger. Eh, hindi ako vlogger. Sabi na namin yung Yan na, ni. Baka makalimot.
Ilang araw tayong hindi nag-inom. Inimin mo na nuni. O, tubig. Para makatulog. Ay! Nuni. Inimin mo Hindi na naglawit yan. na sana ang dila mo dun sa birthday. Inom mo na. Yun na lang ang Ilang, pag-asa ilang natin sa araw kang buhay. hindi nakainom ah. 3, 4. Kaya ikaw siguro yung nag-i-imagination na naman. Gusto mo iwanan kita ng gamot? Bakit? Ayaw mo. Eh, di ba nangako ka na ikaw na mag-iinom? Para tuloy-tuloy na nuni Iwanan pagaling kita, mo. 3. Ay, 2. Dapat na inom mo na yan. Para pampagana din sa pagkain kasi yun. Ano Marlon yung binigay ko sa iyong vitamin? Iniinom mo? Pampagana din kasi yun sa pagkain kay Nuni. Sintium. Madami yun nuni. Ay nuni. Marlon. Kaya Nuni, kaya mo si Bina, tumaba, nakakainom ng gamot Ano niya. Marlon gayon? Kasi sintrum. Kaya Nuni, iwanan kita gamot. Gusto mo maging katulad ni Bina Kataba? Ha? Iiwanan mo Para masarap ang tulog mo. Ikaw na mag-inom, iwanan kita. Baka di naman yan inumin. Uy, inumin mo kaya Nuni at mahal ang gamot. Ang mahal niyan nuni. Mas mahal itong gabi. Hindi tayo basta-basta makabili ng gamot kung walang reseta. Tandaan mo yan. Declare na yan kay Doktora Esquadra. Sabi mo na nuni. Doktora Esquadra. Hindi ano. Titipilado. Matanda na pati si Doktora Esquadra, mahina na pati. Matanda na. Mahina na pati si Doktora. Kisintaw-kintaw na. Yung anak naman ang mapalit nun. Ewan ko. Kaya may magpalit doon yung anak. Kumbaga na din. Kung sabi mo na. Paano na lang pag wala si Doktora Esquadra? Ano ko kaya maglakad lang. Malabo lang kasi mata ko. Malakas pa din maglakad. Ito. Sabi mo naman. Me, Sabi mo naman. ito marami oh. Sabi mo naman si Ate Amy. Me. Ah. 150 na. Oh, wag na ang tumayo. Oh. Bastos ka pala nuni. Amak mong sabihan mo kung 120. Wag mong bigyan ng mabiling ulam eh. 120 years na yata siya. Swerte ng maka 20 120. na daw ako Marlon. Pero yung sobra lang, 20 Swerte years. ng na. Sobra, tanggalin yung 100. 20 years old ka lang, Mi. Ay, hindi man. Magaling mo. Ang galing mo talaga kaya niya magkalkula. Ay, No. ngalay ang paa. Ayun naman yung pa. Wala na yan, laman. Wala na yan. Ito. Meron yan. Ay, bulok. Ito na mo. Meron yan. Na daw? Ako ngay may laman. Anong laman mo? Anong laman mo? Masil lang, masil. Ay, natanggal. Ako na magtanggal daw. Ako daw. Ang cute, oh. Gulay ito, abala. Mabala yung gulay mo. Baba mo yan. Ay, walang laman. Ay, lorog. Wala kang laman. Ay, kiki. Ay, no. Ay. Minsan ka. Nauna na daw. Ako na. Kaya nga. Iiwanan tayo. Ayan. Nauna na daw. Lakad lang. Mabilis mo dyan sinabi. Me, mauna ka na daw. Iwanan mo daw kami at maglalakad ka lang. Sabi ni Kianuni, oh, tinitira ka talaga, oh. Mawala si Ate Amy mo. Grabe yung panguha sa ano. Uy, Naroon pa. pag-update na mata ko. Kunin mo. Hindi maghanap ka ng pili. Ako no. Dilakad na lakad. At nang ano yan? Naglilihi kami. Makunan kami. Daw lang ka pinaglihan daw ni Itay. Kaya daw nagbuburulok. Kaya sinuni talaga. Kung ano-anong nasa isip nito ay tulog ka mamaya niyan. Oo, At naggulong. Ang dami. ang dami mong nakuha ah. Totoo ba ito? Uy, nagulong na yung laman mo.
Tulog yan mamaya si Kuya Noni. At, Bilis magkuha oh. uy, ba't ang bilis mo magkuha? Ayan, sa may kanan. Saan mo dinadampot? Hagol yan. Nandiyan pa oh. Tatlo. Nandiyan. Ang bilis magkuha eh. Ang mahal nito, pag na tanggal na ang mga laman, Mahal ito. Mm-mm. Pag mga ganito na oh, mahal. mahal. Ang kilo ay 300 yata ang kilo. Dapat naggaganito ka Kuya Malon at ibibinta mo. Pitpitin mo ng pitpitin sa ilako mo. Nilalako ko naman. Ano na to? Nilalako sa bunganga. 25 Oh. pesos sa sandaan. Ha? Alin? Lakad ka rin ang lakad eh para ka rin sinuni. Visit kayo. Lahat ang pagkain. Saan punta na? Naghahanap akong pamaypay at ang pawis ko. Lakad. Kahit ang pili. Andito ang pili kung saan ka nakarating, mi. Baka mamaya maalang ka namin nung palabas ka na. O sinuni. Ilakad ang lakad. Mamaya tutulog. Dala ka ay, paraglakad ka. Nakikita yan si Ate Amy sa upload. Ihay niya ako ha. Nagkukut-kut pa. Pag yan ay nag-uwi na. Para ano? Para may nagbabati. Ipinasyal ko na nga ngayon nito. At mamaya, wala na. Ilang araw na lang. See you ano na. Uwi na. By Philippines, see you America na yan. Ay iyakin natin yan. Kakantahan ka ni Kuya Noni. Kuya Noni, i-ready mo na yung kanta mo kay Mami ha sa despedida. Oh, mapunta kayo doon sa 120 years daw. Kala Ate Ches. Doon ka madispedida? Doon ako maluto. Ay, maano ng pagkain. Sino na naman ang bisita natin? Wala. Wala, tayo lang. Ano lang? Nagpa-despedida si Mami. Mga pamilya ko. Kayo na pala si Nestor, ano? Tagal na, nung napa Maynila ako. Hinipitan mo pa yun. Kaya nga hindi na ano eh. Kala ko si Ma'am Ches Alain mapunta dito. Sabi ako. Ikaw ba ang tulo ng pawis ko? Kuring baga. Ay, yung asunsi nun. Shout out mo dito si Mama Sonsinon. Isa sa pinakamabait na ano. Bait yung si Mama Sun. Shout out Ma'am asunsi nun. Which team Evergreen na i-shout out mo? Kailan ka po mapunta dito? At syempre, shout out sa ano. Mapunta yun dito. Nataon lang na ano ay. Si Ma'am Ches? Mabait yun. Bawang ko Mabait. Mga Rich Team Evergreen. mapunta dito. Next year, si Ma'am Sis naman. Gusto niya makita si ano, Kuya Noni. Sino? Si Ma'am Sis from Canada. Si Ma'am Sis? Si Marie Layaw. Shout out si Ma'am Sis. Bait yun? Siyempre, gusto din niya makita si Kuya Marlon. Lahat na beneficiaries ni Rich Vlog. Sa line. Okay, salam. Nalilito man ako. Ang daming pangalan. Ano pa? Oo, ang daming account. Bernadette Dula. Sino Bernadette Dula? Ang pala siya yun. Okay, Noni, sino i-shout out mo? Ako lang. Ay. Shout out mo ang mga sponsor mo sa iyong pabahay. Siyempre, always yan. Papasalamat tayo. Shout out po. kay Lahat-lahat. Ang Kuya dami Val. nila. Di natin sila maisa-isa. Kaya shout out lahat ng sponsor. Shout out Team Kalingap. Siya, tara na. Baka maano tayo. Maano tayo ng ulan at makulimlim na baga. Kunin ko pa yung mugs ko. At ngayon na yun yari ay wala kasi akong ano pang kuan reserba. Baka mabasa yung bigas ko yan Noni. Di na natin napuntahan yun. Ha? Di na natin napuntahan yung sa kabila. Ano, maulan. Makuan. Makulimlim pati. Oo, mi. Doon ko binili yan, mi, sa ano, mi. Yung pag-ano sa iyo, yan yun. Na, kuan. Saan mo yung binili? Ano, malagkit-lagkit siya? Malagkit, masarap. Mi? Sinampagita yata ito eh. Doon sa LCC, mi. Ay, ano, HP. Sa HP pala. Doon ako nag-grocery. Anong pangalan yan? Ewan, ano ang pangalan ko yan, Marlene? Ay, hindi. Kabagay? Ay, special. King Special. King Special. Pati ano, pati kanin ay may kasama ng hipon.
May kasama niya yata yung hipon pagkakasaing. Tingnan mo. Kaya masarap. No, yan nga, oh. May hipon na, oh. Oh, may ulam Hallucination mo pa lang na. yan. Dapat ikaw ay painumin na nun. Kaya nini. Pag sinaing mo, instant ulam na yan. May hipon na yan. Kakaiba ang bigay ni no Rich Vlog. May hipo na bigas. Saan ka pa? Kung pala, ano nga lang sa ako? Nag-hallucination na rin ako. Marami ka ng multo eh. Siya, tara na. Ay, nagtutunog tong alarm ko. Ay, wait lang. Ay, Ginoo, nakalakagoy. Gidaw, Abri. Iba tong cellphone na ito. Buksan mo daw. Daway niya, pahingi daw. Didi, buksan mo na. Inano ko na ata. Bukas na ito? Oo. Anong hingi sa iyo? Kinuha mo na yung bigas. Bigyan mo na lang, Marlon. Masunod na lang. Kahit wag mo na i-vlog, bigyan mo at baka walang isaing. Kaya nga, abutan mo na lang ngayon, Kuya Marlon. At hindi na kami makapunta. Kasi makulimlim na. Bigyan mo na lang Ay, kahit baka may pati pasyente may ko ay. maisaing lang. Ayudahan mo na lang muna ng pagkain. Pag nandun na lang tayo. Ngayon na, baka wala silang ano. Bigyan mo ng masasaing. Mag-share ka ng blessing. Bigyan mo ng masasaing, Marlon.